Try again. Nabuhay ka sa negative. Wala. Yun ang meron si Lisa. Talagang ang fighting spirit niya. Hindi na titinag. Ibig sabihin, dire-diretso lang. Ganda yung ganun eh. Whatever, basta diretso. Hindi na rin siya nagtusok na basta gagawin niya lang. Ganda din. Saka makapal talaga. That's an asset ah. Kasi nga, kung iniisip niya yung mga negative, hindi makakatapos si Ina. Hindi Talaga. makakapag-aral sa Amerika. Kasi nga, si James nga noon, ay hindi namin kaya mahal. Pero itinuloy, talaga namang ano. Tapos kinausap niya si Ina, gusto rin naman niya. Ayun, maganda. Magaling talaga. Hindi na lang, magaling talaga ng bata. Oo. Saka may ano. Meron In din 1 siyang kilometer, goal. turn left on North 200 along Capo, Badalan Road. Hindi niya nakuha ang partnership ng mga magbabantay. Hindi siya Nagtanim siya, pero sino yung partner mo yung magbantay doon? Dapat ano, meron siyang tagabantay. Yun ang mali. Yun ang mali doon. Kasi unang-una, may resistance sila eh. Nega sila eh. Itinuloy pa rin niya. Yun nga. Sino? Ano? Tingnan mo si Ana. Nag-invest siya ng time to know them, to talk with them. Ganito silang dalawang mag-asawa. So, nakuha niya na yung loob nila. Kung may resistance man sila, eh, ano na yun. Kasi nga, Nawala lagi na. silang kasama sa, ano, sa meeting. May incentive din. May incentive yun. Kung ano makukuha natin yan, ito ang peer nyo. Kasi Ganun yun, dapat eh. kasi yun ang ano na natutunan niya ni Ana sa yung sa pag-aaral niya ng paglulong, the art of influencing people. Ganun.